Daghang salamat sa report, Cheche Jabordo. Kuy, so wala gyapon klase hantod garon ang Corioso College tungod sa pagtayog sa mga linog og adunay mga establishment nila dito sa mga classroom no nga bungkag is real kay nga tubangan kuys, pero kinahanglan gyud kay safety ana sa mga students, so i-verify sa nila no kung safe na ba ang lugar kay anong kabalo beta nga yung mga aftershocks. Aftershocks di ay action ko kabalaka da. Ayun, we are still kapamilya tuning in sa DXAB Radio Patrol 1296 una sa balita, una sa public service plus entertainment with me DJ Kokoy Martinez in the house, yo. Ayan, 11 hanggang 12 noon po tayo Monday to Friday here sa atong programang Maayong Buntag Davao. Okay, og sa mga gustong update ko is no, please don't forget to like our page ang DXAB Radio Patrol 1296 official. Kay naadira ako is ang mga latest mga information na kinahanglan yung mahibaw-an ko is no. Og yes pare koy. Nakasalay na katong smart device nga pwede magrosaryo sa kwan. Sa magrosaryo pang Oo. para Sa cellphone ba? sa cellphone? Oo. Magrosaryo? Kita ka to? Wala ko pakita pa. Ngano man unsa man ang kuan nator? Unsa man ang app na siya sa App cellphone? na sa cellphone? Oo. Tapos na ano na nimo, na try na nimo tor. Wala akong tripod. Oo, Unsa unsa ba di- ka-try sila dira? Unsa di ang naa dito sa app na ito? Pwede na ka magrosaryo na nasa cellphone ng rosaryo. So di na ka magtugsimbahan ka dito na lang ka sa cellphone. Ito bilya pa siguro. Unsa may Bro ka mga millennial karon nga kuan kayo. Oo, sa wagay pud Ano to. bang kanang patok kay sa ilahan ng mga apps pa. Oo, kaya mga apps karon nga all things na imong kinahanglan na naman sa apps karon. Ano ba? Pati Oo. pati katong girlfriend pati Oo, dito po Apps. nimo makaila. Ganito na po mo sa apps magon. Ay, Tour! Apps, speaking of app, Oh. ang ABS-CBN adunay ibalik nga game show. So, ang game show is Pera o Bayong. Nindot na, di ba karaan mo lang nga game show? Karaan na game show, pero karon sa social media na, di ba, yung kag-app. Ah. So, kung gusto sila musalmot ni ini, mag-agto sila sa Kumu app. Ang Kumu app, powered by Kumu app, ang Asa ba Pera o spelling Bayong. sa Como app? KUMU. KUMU. Dili KO. KU. KUMU. Kumu app kapamilya. Tapos mag-register lang mo for free. I-link lang nimo sa imong Facebook. Tapos chance na makadaog og mga prizes. Nindot na. Nindot na. Oo, tapos Unsa ang price pa ang madag-an nimo ana is 15,000 pesos per night. Di ba? Samantala lang kung 15,000. So, Pera o bayong? pera o ba yung sa kuan sa own social media. So, di ba sa una sa TV man. Karon ang duwa na ana sa Social media. pwede na ka pasig asa Mas ka. daghan ang contestant ano? Mas daghan. So, paaptikay na siya kuan. Apikay o answer. Kay question and answer man ni siya no. Tapos pagka last part, kung daog mo tanan sa first round, sa second round na tong pera o bayong, sumupili sila og mga bayong. Tapos ang bayong na ay corresponding na mga prizes. Kung i-fast talk na ka ko Sige. pera o girlfriend? Girlfriend. We. Wala na mo tayo pera. Kasagat. Hoy! Balik dito, Dor! I-fast talk pa ka, Dor! Mukha gilturo. Kapula ka, Dor. Before ta mag-girlfriend, magpera sa tanin nyo. Kaya kapoy magkain ng watay kagasto sa tong girlfriend. Di ba, guys? Masitag pangayo tong ginikanan. Bago ka mag-girlfriend, pera muna. Kaya pag nalakay pera, more girlfriend. Wow! Ay, dili. Kuan kaya ta ka pamilya mo tuob ya tagaba, guys. Tuob ya tag karma, guys, no? Di ba na dapat duwa-duwaan ng nga klase nga ano, guys, na mga feelings sa tong mga kapamilya. Unsa may gatingog ron? Ay ga-echo nga kuan guys kaya tungod sa ako ang gi-on nga isa ka monitor. Ayon, Tor, balik ni Tor. By the way, kapamilya, ako lang elaborate tong magbabalik na game show ng kapamilya ABS-CBN. Yun po ay ang Pera o Bayong. Ang buhaton ninyo anak ko is kay inyo lang i-download ang kaning Kumu app. Ang Kumu app ko is na dito ang kaning
narito yung mga choices of game shows. Tapos magto ka sa Pera o Bayong. Pero streaming soon pa ni siya, koy. So naguna lang ta sa inyo ha og invite. Kaya kung namoy mga internet connection, asa mo taman kung makadawat ka every night og 15,000 pesos kung imuha lang maansiran ang ato ang mga kuan. Ay dari apay nayan ako gamay ko isa. Ayun, dito sa Pikas ni Kuan pa request. Oo, ako na, let's have a break. Okay, questions nila, the question is, unsaon pag-appeal ana kois? Actually, gina-plug man siya on TV, wala pa dito ang mechanics, pero kois, ang pagsali edi sa yun, no, gid kayo, download na ninyo ang Kumu app. Actually, naadri ako sa ko ang i-play ko isa para makita ninyo ang iyahang plugging on TV. Ay, di rin makita kay radyo rin, no? Actions, nagkabalaka, ani, eh. Okay. Okay, ako sang ikuan sa inyo, guys. Ayun. Una ang plugging on TV. So, karon naapod siya, ipanibagong plugging na pod mga guys, ang ating Pera o Bayong. Which is naanay kaning mechanics nga inyohang sundon mga quiz. Nana ba ang mechanics ani? Ako sa tukion pag-ayo bin. Taka na kog yawit ani quiz. Dara. Okay, ready? Music maestro. Lig talaga ako doon. Ano kaya ang ano sa akin doon? Makakasugakod kaya ako doon? Ako po ang magiging host ng Kapamilya Pera o Bayong. Uy, ay. Kulbaan sa tani, ay. Makikita-kita-kits tayo sa inyong mga social media account, Kapamilya. Ang Pera o Bayong po. Tangin ninyo ang mga pluggings on TV sa Kapamilya ABS-CBN. Tapos, i-download nyo na po ang Kumu app. Yun, otrohon ako ha, ang iyahang plugging mga kois. Basiga ning wa mo kadungog. Nakadungog, siguro mo. Yun lang kois ang ating atong abangan